Saan yan? Sa ano? Sa impeachment. Sa impeachment. Pang-apat na oras. Ano? Saan ang biyahe? Bukas pa Canada. Canada. Bakasyon ako. Pupuntahan ko si paring Bonpan. Paring Bonpan, nagpakita ka sa akin. Pupuntahan ko si paring Bonpan. Ihiram ako ng bubuduling ko siya. Paring Bonpan, kita kami. No, bukas pa maaga. Alas 4. Alas 4 pa ang puntang Canada. Daling araw. Painit. Nagiinuman kami ni paring Bonpan. Lalasingin ko siya. Tapos pag nalasing siya, hihiram ako. Hihiramin ko yung kanyang wallet. Paring Bonpan, yung message ko hindi mo binabasa. Paring Bonpan, yung message ko, basahin mo, sabihin mo, kapatid. Huwag siyang matakot na buksan ang messenger niya. May importanteng mensahe doon. Paring Bonpan, pag nakita mo si paring Bonpan, sabihin mo, merong importante kami pag-uusapan ni paring Bonpan. Shout out paring Bonpan. Sabi Laila Collins ginawang messenger Paring Bonpan, paring Bonpan, bukas papunta ako sa inyo. Abangan mo ako paring Bonpan. Mag-iinuman tayo paring Bonpan ha. Lasingan hanggang sa kung wala ka sa ulirat. Paring Bonpan, buksan mo ang messenger mo paring Bonpan. Nandun ang kasagutan sa iyong mga katanungan. Paring Bonpan, paring Bonpan, natawagan kita paring Bonpan. Buksan mo ang iyong messenger. Merong magang message doon paring Bonpan. Paring Bonpan, yung messenger mo, buksan mo. Makikita mo ang mahiwagang mensahe doon.
ngayon mo lang na makikita sa tanang buhay mo. Ang kasagutan sa lahat ng mga katanungan nandun sa messenger mo, paring Bonpan. Buksan mo ang messenger mo, paring Bonpan. Nanawagan ako sa iyo. Buksan mo, paring Bonpan. Buksan mo ang iyong messenger. Nandun lahat ang ebidensya, paring Bonpan. Nandun lahat ang ebidensya. Paring Bonpan, buksan mo, paring Bonpan. Buksan mo ang messenger mo, paring Bonpan. Buksan mo, nandun lahat. Nandun lahat ang kasagutan. Kailangan pag binasa mo yung message ko, minom ka ng tubig muna. Baka magulat ka, paring Bonpan. Paring Bonpan. Ikaw ba yung nasa harapan ko, Layla? Naka-Tesla eh. O, Tesla. Naka-Tesla yung nasa harapan ko. Huwag kang mag-auto drive kasi sumablay. Paring Bonpan, buksan mo ang messenger mo. Asan ka na, paring Bonpan? Ay nako. Change. Basa ko yan. Ay, Daisy. Andiyan pala si Daisy. Daisy! Bilis niya. Joke lang naman. So, sinayin mo yung live. Oo, importante yun. So, sinabi na raw ni Daisy. Pag binuksan ni paring Bonpan yun, nandun lahat ang kasagutan. Okay. Ayos ka mo kung madaan siya sa ano, kung malapit lang siya sa itinerary ko, kita kami ni paring Bonpan. Nang makapagtagay naman kami. Pagtagay kami ni paring Bonpan. Mamaya check ko yung aking messenger. Bukas na ang biyahe. Okay, mag-gym muna. Walang parking. Okay, salamat Daisy. Okay, ano lang. Magpapaano lang. At ako ay okay. Babush. Okay, mag-exercise muna. Bye. Thank you, Miss Layla. Daisy. Gym muna tayo.